Agoy, kabuhion gini maglantaw ani. Hello, hello mga pa. It's my first time, you know. Palaban na putag yun, okay. Di na to kabaloon sa istorya. So first time na ako karon na magtawid sa Mandawi City with Azel Lexi and of course John. John doesn't want camera. But, yeah. It's my first time after a long time ago. Yeah. This is Mandawi Bridge. O siya nga ako ani gani. This is what's a Ferdinand? Tulay, unsa ni nga tulay? First bridge, yeah. Bridge. Yeah. The old one. The old bridge from Lapu-Lapu to Mandawi City. So it's my first time, you know, I'm a little bit scared. English tadi kay naman tay kauban diri man English. But yeah. Yes, we just got out after Yeah. the lockdown. It's my first time. Oh my god, this is the feeling. Oh, ito na yung tulay ng old bridge from Lapu-Lapu to Mandawi. So, kauban ako si Azelexi. Yeah, palijig laptop, kuyugan ako. Yeah. We are going to buy laptop. We're gonna go to Char. Octagon. Oh, dito mi sa Octagon mamalit kay nado dito ang Mayo. So thank you so much to my sponsor of laptop. Thank you talaga. Super thank you. Oh, I didn't expect this kind of blessing in my life. Salamat kaayo. Sobra. Nitulog akong luha atong pagkuan ako kay diretso gyud walang pagkalinlangan. Walay duha-duha. Katuloon na pod pero makuan ano daw niya atong lipstick. Dili na lang sa patuloon. Koyog na ako si Lexi karon. Pila ka months na tawa nakita, murag monthly na ta ba? Murag kami po ni Inday nga bill monthly na sab kay. Blue moon raman. Once in a blue moon ra. Okay. Type diri di ko kaklaro. Pretty Jessie ako nakita, di mo mo Ingon ko nga dito ko kuha dool ni Pretty Jessie. okay. So, oh my God, nakatawid na mig Mandawi. Abog lagi no, it's so dusty. Why? Dusty in this part. This is dusty in this A lot part. of dirt on that road. Yes, finally in the Cap natawid na niya. With Azelexi kay naman sila Tawid na, papilis. city na sa- Naman yung nakuha mo papilis ani. Yeah, has a border pass but they don't really stop you. Akong gawad kay mato kong Cebu kay mato bisitaon ako magbuwang. Unya katabok ko mo to Cebu. Daily man pero kinang nag special border pass but I'm not gonna push it. Pero diri Mandawi okay ra no. Cebu daghan na dito checkpoint. It's very strict in Cebu. Hindi lang kaya okay dito sa Mandawi unless you really have to go to something really important. Oh. Mata makatawid ka pero luckily di mo sila nagkuha. Naman sa tayo pakilis kay kita kinamas sa John. Okay. So daghan gyapon kaing sakyanan no. Yeah. Nga gikan sa Lapu-Lapu makatawid na sila pero mga importante lang yun. Ganang katrabaho sa Lapu-Lapu, trabaho sa Mandawi, yung anak mo. Unya inig uli nato walay ko ani walay checkpoint or naa. Wala man. Wala diretso ra. Ang strict ko ang siguro hindi nila pwede mo kung Bitaw. Di na may atang ditong tangkiligira diri sa ato mga lungon. ang lungon dito nakabantay ka? Bantay ka. Kabantay ka doon kalita. Diri sa Lapu-Lapu ang imong makita na ng mga checkpoint mga lungon. Ano ba si Dina, iya sister ni siya. Oh. Siya ate, awara gud na mga lungon. Kasi mga lungon siya na dito dito merkado ko. Unya sa Cebu City tangkiligira dito ang naani mo makitaan. Kay ang simod ni atong gobernador kay murang pag tangkiligira. Ganahan biya kaayo ko prangka kaayo. Malingaw jud ko ni Gwen ampot lang. Oh. Maingon na si Gwen nga dili ko ninyo mapugos kung dili ko magmas kay masamot tag di ka ginhawa. Sige pa. Di siya magwas eh. Magmas siya pero dili siya kagwanta. Makamurma ko tat. Oo. Makuan ang iyang gininhawa. Labi na diri sa akin mag-drive ko din nang gawin siya am pag kanang Niingon lagi siya nga mga maro daw ning mga mga ubang tao kay bisag wa namatay sa kurikong ingno nga kurikong ang kikamatian.
Mana nga mga hadlok ang mga tawo. Yung na sige gikog ni siya ni basta siguin may mag-istorya kay prangka kaayo siya ba pwede kay siya may mong presidente oy. Right oy. Nagnaong ni Guyan sa si Lochin ba gamay no. Oh, Tay ka Guyan nagnaong. gamay ka ignaong gamatoy kay nga bayi. Pero ang iyahang pangisip kay perting taas ah. So di amin nagparking mi sa D11. Dara si Azelexi. Siya nag-drive. Biso-biso, tiil. Tiil. Ikas. Ano yung Ngamat.